Yes, hello guys. Good evening. Good day, good evening. So ngayon guys, pauwi na tayo galing ng part-time. So gabi na. Gabi na guys. Gabi na yung part-time natin. So ngayon guys, nakapag-time out na tayo. Going back home na tayo guys. Okay mga guys. Kalakbay. Bihis mo sa labas. Goodness. Snowing na naman. Yan o. Buti mahina o. Yan sinasabi ko. Malakas pa siya. Ayan guys o. Wow. Snowing na naman. Oh my goodness. Guys, uwi tayo nag-i-snow. So, umpisa pa lang guys ng snowing ngayon. Yan o, lakas ng snow. So, nag-umpisa ngayon. So, hanggang Monday pa to guys. So, hanggang Valentine's to. Hanggang Monday pa. Yan. 3 days daw itong mag-i-snow na ganito, malakas. So, hindi natin alam kung sa Monday makapasok tayo. Alright. So guys, lulusong tayo guys. Kaya lang natin na mag-go yung yung traffic light. Grabe, ang lakas ng umpisa pa lang to, kanina wala tong snow eh. Oh, ito pa lang yan oh. Oh, yun na siya oh. Hanggang bukas pa ganito, naku, puno na naman yung kalsada. Ito guys yung munisipyo guys oh, City Hall. City Hall ng Victoria. Papauwi ako ngayon guys. Papauwi ako ngayon guys. Natrap na ako. Ang lakas na ng snow. May kasamang hangin guys. Parang ano na to, parang snowstorm. Hindi tayo makalusong guys. Ang lakas. Tara guys, lulusong tayo guys. Let's go, let's go, let's go. Lusong tayo guys. Yan o, kapal na o. Kapal na guys. Oh, nabutan tayo ng traffic. So ayan guys o. Palakas ng papalakas yung snow guys. Yan o. Ng snow guys oh. Oh my goodness. Lakas na guys. Ayan oh. Umpisa na ng snow dito guys sa Victoria guys. Mga kalakbay. Magsasuffer na naman po kami dito. Ang snow na to. Oh my goodness. Wow. Manipis pa ito guys. Pero sigurado bukas. Bukas guys, sigurado to makapal to. Yeah. Oh my goodness. Yes. Guys oh. Snow guys oh. Goodness. Tago tayo guys. Tago tayo dito guys. Goodness. Snowy na naman guys. Ayun o.
So bukas makapal to guys. Ayan oh. Oh my goodness. Uy, 28. Sakay na tayo ng bus guys. Sakay ng bus. Bus guys. Oh. Na guys, kasta ka ng ano, kasta ng snow guys, grabe, lumalakas guys oh, oh my goodness. Guys, Pasko, ang lakas ng snow guys, oh my goodness. Snowstorm na yata ito. Ayan guys oh. Kanina pagpasok ko guys, wala pa tong snow na to. So after 4 hours pag uwi ko, ito na pala. Lakas na pala guys oh. Oh. Lakas oh, hanggang bukas pa ito. Guys oh. Oh. My God. Snowstorm na pala guys. My goodness.
Kapal na ng snow. Update ko kayo. Update ko kayo bukas, guys. Lalabas tayo bukas. Tingnan natin kung makapal yung snow bukas. Yeah. Yes. Oh my goodness. Eh mga kalakbay, oh. Ang lakas na ng snow, guys. Oh. Bukas makikita natin yung ano nito. Yan guys, yung kotse na yan bukas, mawawala yan, matatabunan na yan. Yan. Ayan na guys, oh. Ayan na guys, oh. Ang taas na guys ng snow, oh. Oh my goodness. Yun ang sinasabi ko guys. Palakas guys yung snowfall. Yun, tinan mo sasakyan, oh, matatabunan na, oh. Oh my goodness. Yes, good morning, good morning, good morning, good day mga kalakbay. So nakikita nyo guys, snowfall na ngayon dito guys sa Victoria. So as you can see guys, oh. So kagabi nag-start siya ng mga around 8 to 7 ng gabi. So nasa part-time ako noon that time. So paglabas ko, pag-uwi ko guys, grabe. Lakas yung hangin tapos yung snow niya. Grabe. So ito na yung tinatawag nila snowstorm. Ito na guys yung pinaka record breaker nila na malakas yung storm, snowstorm at snowfall. Kaya ito guys, so until Monday para to. So may sabi nila is magtatagal to ng 3 days ganito. So kung di magbago yung forecast o yung weather, so mangyayari ito guys, talagang itong yung parating na yan guys, mapupuno yan guys. No? So sabi mo yan gabi is magkakaroon pa rin ng malakas na ganito nga snowfall. Kasama siyang malakas na hangin, no? So yun na nga guys, tinatawag nilang may warning sila guys na snowstorm warning, no? Yung napanood ko sa forecast. So ito guys yung nakikita natin ngayon. So nakikita nyo guys, so yung mga kababayan tayo dyan naglalaro sa snow. So grabe guys, kagabi pag-uwi ko
Ang problema kasi dito guys, pag ganyan na makapal ang snow, no, natatrap yung mga sasakyan. So yan guys, pag hindi mo pinala yung daanan mo na may sasakyan ka ng ganyan, pag hindi mo pinala yan, kakapal at kakapal yan. So kung may pasok ka kinabukasan guys, hindi ka na makakapasok, diba? So yan, may mga sasakyan na yan guys, oh. Pag hindi yan pinala, yung dadaanan niya papunta doon sa may palabas, wala na, trap ka na dyan. Trap ka. So, yan guys, ang update natin ngayon guys. Ay! So, see you next time guys. Keep watching and keep tune on my YouTube channel. Kalakbay channel. Thanks for watching and see you on my next vlog. Yes, snow adventure tayo, kalakbay. Alright. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know.